mga kapatid na Kristiyano at Muslim, naway ang araw na ito, ang mahalagang sandaling ito, at ang paglalagay ng palatandaan ng bagong pamilihang bayang ito ay tulad ng isang matabang bini na nagbuhat sa matigas na puno na kailanman ay hindi kayang buwagin ng anumang karahasan na nagaganap sa ating kapaligiran. Kaya't purihin natin ang ating Panginoon. Purihin ang Panginoon! Purihin si Allah! Ang madawag na lupa ay ating linisin at doon itanim ang matabang binhi upang hindi mamatay. Purihin ang Panginoon! Purihin si Allah! Ang binhing ito'y huwag nating itanim sa batuhan na may kapirasong lupa na sa pag-ihip ng hangin ito ay mabubuwan. Huwag nating hayaan na ang binhing ito'y malaglag sa daan upang hindi kainin ng mga ibon. Sa halip, itanim natin ito sa matabang lupa. Purihin ang Panginoon! Purihin si Allah! Ang mga sanga, dahon at bunga ay tulad din natin isang pinagmulang puno, Pilipino. Oo, mga kapatid, tayong lahat ay Pilipino. Hindi dapat magpatayan, sa halip ay magmahalan patungo sa walang hanggang kapayapaan. At kapag Omar, may pananalig, malaking bagay dito si Padre Romero sa ating bayan. Biruin mo, pinag-isa niya ang damdamin ng Kristiyano at mga Muslim. Mahalaga yan para sa katahimikan ng Mindanao. Alam mo, Reyes, patunay lang yan na isang Diyos ang pinanggalingan natin. Iba-iba nga lang ang pagkakakilala. Pero isang dugo ang umaagos sa ating mga ugat. Dugong Pilipino. Bibili nga pala ako ng Chris. Pangririgalo ko lang. Sumama mo ko. Joram, malis na tayo! Mamamatay tayo lahat dito! Ikaw lang ang mamamatay. Huh? Bakit, Joram? Takbo na kayo, Father! Anong nangyari, Joram? Nakaalpas namin si Padre Romero. Nakalaban namin si Omar. At napatay niya si Arif. Kung Kristiyano nakapatay sa kanya, hindi masyado masakit. Pero kapwa Muslim, para na rin siyang pumatay ng kasambahay. Kapatid na Nahab, kalusi natin ang buong lahi niya. Hindi namin magagawa, kapatid! Mananagot kami kay Sakar! Tandaan niyo sinabi ko! Walang susunod! Patayin niyo siya! Tumimik ka! Nasur! Putukan niyo! Putukan niyo siya! Patayin mo ako, Omar! Hayop ka! Patayin mo ako, Omar! Patayin mo ako! Malaking kahihin ang ginawa mo sa akin, Omar! Patayin mo ako! Duwag! Isa kang duwag! Patayin mo ako, Omar! Parang awa mo na! Wala akong mukha iharap kay Sakar! Patayin mo ako! Patayin mo ako, Omar! Hayop ka! Hayop ka! Hayop! Hayop! Kapatid, habulin natin siya. Hindi akong karapat-dapat na pinunong pinagkatiwalaan ng kapatid natin si Sakar! Papatayin ako ni Sakar. Sa nangyari kay Nahab? Patayin niya ako. Hindi niya malalamang nagpakamatay si Nahab. Ang sasabihin natin, binaril siya ni Omar. Siya at si Harib ay palalabasin nating pinatay ni Omar nang walang laban. Dati na sila magkagalit ni Omar. Tiyak na maniniwala sa atin si Sakar. As presiding chairman of this committee, I now call this meeting to order. Now, this committee is being convened more as an inquiry into the charges filed by Congressman Ramirez Dimasupil against a fellow member of Congress. Congressman Dimasupil. Thank you. Honorable Chairman, my fellow members of this committee, I strongly recommend the expulsion of Congressman Ampil from the House due to his involvement in many cases like kidnapping for ransom, illegal logging, gun running, and smuggling. Your Honor, pending the resolution of this committee, I think the gentleman from Mindanao has no right to recommend for my expulsion, my suspension, or whatsoever. I'd advise him to refrain from any accusations and instead do some cleaning in his own backyard. Nagkakagulo na sa Mindanao, pakendeng-kendeng ka pa sa Kongreso. Huh? Order, gentlemen, order! Gentlemen, may I remind you that you're supposed to be members of Congress, and as members of Congress, you are supposed to act like gentlemen. At hindi ito isang sabungan na kung saan pwede kayo magsalpukan hanggang gusto ninyo. At hindi lamang yan, Your Honor. There's a big possibility that this honorable gentleman ay malaki ang kinalaman sa kaguluhan sa Mindanao. Para hindi matuloy ang peace talk between Christian and Muslim. Hanggat may mga taong katulad ni Congressman Ampil, ang pangarap ng Mindanao ay mananatiling isang pangarap na lamang. Your Honor, this gentleman from Mindanao is accusing me of every crime he can imagine. He's also resorting to character assassination and abusing his congressional immunity. Ginagamit niya itong palda, saya. Gentlemen! Gentlemen! Sabihin mo sinabi mo, Ampil! Baka gusto mong subukan na aking pagka-Muslim. Hindi ako naniniwalang totoong Muslim ka. Walang Muslim na bakla. Order, gentlemen! Order! Dumarating na sila, Isakar! Dumarating na sila, Isakar! Dumarating na sila, Isakar! Dalawa sa ating kapatid ang pinatay ng kapwa nating Muslim, si Nahab at si Harib. Sino? Si Omar Abdullah, si Nahab, sabog ang ulo, si Harib, nakataas na ang dalawang kamay. Pinatay pa rin ang walang awa ni Omar. Abdullah! Ayos sa intelligence report na aming natatanggap. Ang mga kalaban mo ay grupo ng mga Muslim rebels na binabayaran ng isang mataas na government official para manggulo sa Mindanao. Alam ko po, sir. Pero bakit po dito? Negosyo, Omar. Mga illegal na negosyo tulad ng gun running, smuggling, illegal logging, drugs. Lahat na yata ng mga negosyong labag sa batas. Ang dahilan kung bakit ayaw ng taong pinaghihinalaan na magkaroon ng kapayapaan dito sa Mindanao. Alam niya na kapag nagkaroon ng kapayapaan dito sa Mindanao, mawawala ang lahat ng mga iligal na negosyo niya. Para sa taong yan, tapang lamang ang puhunan sa bayang ito para yumaman ka ng husto. Meron pang isang matinding dahilan, Omar. Diamonds. Natuklasan kamakailan lamang na may mga dayuhang lihim na pumapasok dito sa Mindanao, na may dalang diamonds na protektado ng mga rebelding hawak din ng nasabing government official. Ang kapalit, ang pagiging naturalized Pilipino. Sa madaling salita, ginagamit niya ang mga Muslim para sa sarili niya kapakanan. Yun mismo. Sir, sino ang taong ito? Kilala mo ang taong ito, Omar. Minsan mo na siyang nakatunggali at nangako siyang magbabalik. Sir, eto na yung Pakistani yung pinasundo niyo sa akin galing Mindanao. Please, sit down. It's nice of you to come. Make yourself comfortable. Well, let's go straight to the point. You want you and your family to become Filipino citizens, right? Yes, and I know you need something in return. Good. And this? Lakarin mo maging mga Filipino citizen sila. Kailangan, bukas na bukas, ay mga Pinoy na sila. At kausapin mo tuloy ang mga bata natin sa loob ng immigration, okay? Yes, sir. You go with him. He'll take care of everything. Yes. Can I have a receipt or something? You want a receipt? No. Never mind. Never mind. Problema, Razon. Nagiging personal na ang labanan ng mga binabayar natin Muslim kay Omar. Problema ba yon? Kayang-kaya nilang ilipit si Omar. Diyan ka mali, Razon. Yan lintik na Omar Abdullah na yan ang dahilan kung bakit marami akong kaso. At pilit niya akong pinapatanggal sa pagka-congressman. Kung matutuloy yan at kung mapatay si Isakar, mahirapan tayo maghanap ng mga mababayarang Muslim. Matatapos ang maliligayang araw natin. Ang Mindanao ay isa lamang sa hawak mo. Mawala man ito, hawak mo pa rin ang Eastern Visayas, ang Western Visayas. Meron ka pang Southern Luzon. Ang mga bata mo, nasa Northern Luzon para maghasik ng iyong impluensya. Kulang na lang nasabihin na ikaw ang may-ari ng buong Pilipinas. Nakita mo naman, hindi ka maalis-alis sa pagka-congressman mo. Pagkatapos isang Omar Abdullah lamang, ay natakot ka. Hindi ako natatakot. Nag-aalala lang sa magiging resulta ng labanan ni Omar at ni Sakar. Ako at lahat ng illegal ko negosyo ay mapeperwisyo. Kontakin mo lahat mga bata natin sa Mindanao. Iparating kay Isakar na gawing kamo lahat ng paraan para iligpit si Omar Abdullah. Congressman? Pastor! Kapatid? Pasensya na kayo. Ayaw kasi maniwala ng kapatid natin ito na si Kristo ang daan tungo sa kaligtasan. Hindi ba amen? Amen, kapatid. Amen. Cartoons? Oo, pa! Halika na! Teka. Teka sandali. Ito. Ito na lang panoorin natin. Mukhang maganda to eh. Eh, Papa, next picture pa yan eh. Hindi ko napansin eh. Tsaka, ikaw na lang manood niyan. Bakit? Bawal ang bata dyan eh. Halika na! Oo na! Miss, dalawa sa taas. Isang bata. Siya bang kasama mo? Oo. Papa. Anak, huwag ka maingay. Huwag ka maingay. Masakit. Hanapin niyo sa paligid! Ito ang blood clot na kailangang maalis agad. Kung hindi, babara ito sa blood vessel. Puputok. Maaari siyang magkaroon ng internal hemorrhage na maaari niyang ikamatay sa rento. Doktor, gawin niyo lahat ang magagawa niyo. Gusto namin, Omar. Kaya lang, kulang ang mga facilities dito sa ganung kaselang operasyon. Kailangang madala siya sa Maynila. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa taslima. Republika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Doktora, kumusta ang anak ko? Don't worry, he's okay. Natanggal ko na ang blood clot, kaya matatagalan pa siya rito. Kailangan mamonitor ko ng husto ang progress ng kanyang pagaling, kaya hindi pa kayo maaaring bumalik ng Mindanao. Excuse me. Doktora, salamat. Sorry, hindi ko sinasadya. Pwede matingnan? Ang alin? Yung baril mo. Ah. May bala. Don't worry, I know. .357 Magnum. Ang ganda ng grip ng baril mo. Hilig ko. Siya nga pala. Eto na yung reset, Omar. Bilhin mo na lang sa labas sa ospital. Masyadong mahal dito eh. Oo. Oo. Salamat. Huwag ka nervyusin sa akin. Ha? Hindi. Sige. Sige. Omar, ako na bibili para madali tayo. O, sige. Ito. Ang hirap dito. Sandali lang, ho. Sandali lang. Loko to, ha? Ale, sandali. Ayaw nahin na ito. May emergency lang. Kailangan ito patumatay. Lahat ng tao rito, yan ang sinasabi. Emergency, emergency. Baguhin mo yung style mo, ha? Luma na yan. Aba, huwag ka maninigaw. Nakikiusap lang ako, emergency to. Pag namatay yung bata kayo, sisihin ko, itidimada ko itong putikan nyo. Eh, tinirado mo ang dami na una sa'yo rito. Akala mo kung sino ka? Missy! Pumapatalo ka sa babae, ha? Boss, boss, sandali lang. Huwag mo nang patulan tong babae. Babae yan, eh. Eh, gusto mo magtulong ba kayo, eh? Ha? Pagbigyan mo na nga ito nung matapos na. Hoy, bastos na ka mo. Missy, nakatamit ako, ha? Oh, ayan! Ayan ang gamot mo! Umalis ka na rito! Lumayas ka! O kayo? Ikaw naman, hindi ka na mabiro. Ang ganda ka naman pa naman at mukhang bata ka pa. Fresh na fresh pa itsura mo, ha? Ikaw naman kasi. Mrs. Oh, kulang pa to. Tingnan mo, kailangan ko itong mga gamot na to. Ito pa, oh. Nagmamadali ka naman kasi. Sandali, ha? Magandang araw, ho. Inspection lang, ho. Okay. Oh. Hold up to! Walang kikilos! Sino ko lang ate mo. Oo. Malik! Ba't tayo mo yung pera sa fence? Dali! Dali! Nangyari na sa atin to, ah. Eh, tumigil ka. Nakita mo na kututok, eh. Sir! Pinyente! Alex! Abdullah? Sabi na nga ba, sir, nangyari na sa atin to nun, eh. Anong lagi ni Jamil? Ka-oopera nga lang, eh. Bumibili nga lang ako ng gamot. Sir. Sir? Ilang casualties? Walang casualties sa atin, sir. Ubus lahat ng hold upper dahil kay Sargento Abdullah, Davao Metro Discom. Omar, si Major Razon. Police probinsya. Anong ginagawa ng isang Omar Abdullah dito sa Maynila? Sir, dinala ko lang po dito sa ospital ang anak ko. Dinala mo lang ang anak mo na paengkwentro ka na? Hindi po sinasadya. Magandang achievement yan. Salamat po. Congressman, pasahin mo ang balita tungkol sa kalaban mong mortal. Hindi na ako mahirapang hanapin ka, bata. Sumayin niyo ang kapayapaan, amen. Pinag-uusapan ang pagkakaroon ng katahimikan sa Mindanao. At bilang lingkod ng bayan, narito ako para makipag-peace talk. Kumusta ka, bata? Mabuti naman po, tanda. Nabasa ko sa dyaryo kanina na nandito ka sa Maynila, na may sakit ang anak mo. Kung ano man may tutulong ko sa'yo, sabi mo na sa akin. Hindi ka mabibigo, bata. Maraming salamat sa tulong na inaalok mo. Pero wag na lang. Bata, hanggang ngayon pa naman panyo pa rin ang kwintas mo? Sarhento ka na ngayon, bata. Dapat ang mga suot mo yung mga nagkikislapang ginto, mga diamante, yung mga hindi kumukupas, yung mga hindi nanggigitata, tulad ng panyo mo. Ang panyong ito'y nakakapagligtas ng buhay. Nakakapagpahinto ng dugo sa sugat. Ang mga ginto't diamante mo'y ugat ng kasalanan. Nakakamatay. Nakakasunog ng kaluluwa. Makadyos na ako ngayon, bata. Pinatawad ko na ang lahat ng mga nagkasala sa akin. At kung kaya ako narito ngayon, para ipakita sa iyo na maging mga kaaway ko yung mahal ko. Walang pinakadakilang pag-ibig sa balat ng lupa, kundi ang mahalin mo ang iyong kaaway. I'm sorry. Hindi, ayos lang. Halika, tuloy ka. Titingnan ko lang ang pasyente. Ang gaganda pala ng mga doktora dito. Parang gusto ko na magkasakit. Dr. Tiongco, si Congressman Ampil. Kumusta kayo, doktora? Mabuti naman ho. Alagaan niyo mabuti ang anak ng panyero kong si Omar. Huwag niyo siyang pababayaan. Bueno, hindi na ako magtatagal. Sana'y magkita tayo muli, bata. Tiyak yun. Tiyak yun. Sir, nandito na ho sila. Omar! My hero! Come in, come in, Teniente. Maraming salamat at pinagbigyan mo aking imbitasyon na isama si Omar. Thanks for coming. Kumusta po kayo, Congressman? I'm fine. Congressman! Glad to meet you, Congressman. Are you also a Muslim? Yes, I am a Muslim. My name is Malik. Maling. Ay, Congressman, hindi humaling. Maling ay ulam yon. Malik! Remember that name, ha? Congressman! Ma... Oh... Lick! Okay, thank you, Sid. Gentlemen, come on. Okay. Ikaw talaga. What a man you, Omar. Huh. Omar, ikaw na lamang ang huli kong pag-asa makatutulong sa akin. Ay... Hirap na ang puso ko sa mga nangyayaring karahasan dito sa atin sa Mindanao, araw-araw. At sa tuwing namang may mga taong nagpaplano na gumawa ng kapayapaan upang magkaroon ng katahimikan ng mga Kristiyano at Muslim, may mga tao namang gumagawa ng paraan para hindi matuloy. Huwag nating payagan na manatiling magkaroon ng patayon na lamang dito na para tayong nasa isang tanghalan o nasa isang sinihan na pinanunood ng mga tao. I hate that! May puso rin tayo. Kailangan magkaroon ng pag-ibig ng mga tao upang magkaroon ng pagmamahalan maging anuman lahi dito sa balat ng lupa, lalong-lalo na sa ating mga kapatid na Muslim at mga Kristiyano. Ngunit, may nakatusok na sibat sa mga pusong yan. Si Congressman Ampil. Ano po ba ang pagkakaiba ngayon ni Congressman Ampil nung mahuli ko siya? At ngayon? Lamat. May lamat na siya at madali na siyang basagin. Hindi ho lahat ng may lamat ay madaling basagin, Congressman. Alam ko. Ngunit may paraan para siya gibayin. Ikaw yun, Omar. Sapagkat malaki ang pananagutan nating dalawa sa susunod na generasyon. We can do it. I know. Sir, porter, sir, porter. Hindi. Sir, porter. Please. Don't. Stop. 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 Bus balik. Bus balik. Bus balik. Bos balik, bos balik. Time out muna. Please don't stop. Please don't stop. Please don't stop. Please don't stop. Time out muna. Emergency lang. Bos balik. Bos balik. Si Jack. Ano ba yan? Sandali lang, ha? Importante daw, eh. Huwag mo muna idadang. Yaray! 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 Ngipin ko, tanggal. Yaray! Nga. Hoy, gago. Matagal ka ng bungal. Sakay mo ka na yan, paghihinayakan pa ba yan? Ano? Ano problema mo? Sila Isakar, dumating! Kailangan malaman kagad ni kapatid Omar! Isakar? Bukas na yan! Teka! Mahalagang bawat oras! Kapatid! Aba! Ay. Paano namin binayad ko sa'yo? Saka, paano to? Pag namatay yan, kalabitin mo, mabubuhay yan! Pero si Omar, pag may nangyari sa kanya at namatay, kalabitin mo man ang kalabitin, hindi na mabubuhay yun. Aba, hoy, sorry mo sa akin binayad ko sa'yo, ha? Ang mahal-mahal itong babae mong yan, ha? Teka, wala tayo usapang ganyan, ha? Ginamit mo o hindi mo nagamit, magbabayad ka. Topo-topo barega, hindi ko susuli pera mo ba? Ah, ganon. Yun ang gusto mo, ha? Maghintay ka, ha? Isushoot ko lang to. Hoy, alihin ko. Sige, pag may nangyari kay Omar, sagot mo. Aray. Oh, hintayin mo ako. Magpapantalon lang ako. Okay ba? Kahit na nag-iisa si Omar, tinik pa rin siya sa aking lalamunan. At yun ang dahilan kung bakit ko kayo pinatawag. Gusto kong makita na ang Maynila ang maging libingan ni Omar. Kung saan isinilang ang isang Muslim, kailangan doon din siya ilibing. Titiyakin ko sa iyo, Congressman Ampil. Uuwi bangkay si Omar sa Mindanao. Para ano at nagtayo kayo ng private army kung hindi nyo naman gagamitin? Huwag mo akong pangunahan, Mendez. Hindi mo ba naisip na kapag ang Kristiyano at ang Muslim ang naglalaban, malaking issue. Pero kapag Muslim sa Muslim, walang kumikibo. Nanunood lang tayo mga Kristiyano. Muslim si Omar, Muslim si Isakar. Pabayaan mo silang kapwa Muslim ang magpatayan. Kapag naubos na mga yun, ang kalahati ng Mindanao ay magiging akin. Doktora, magaling na po ba ako? Gusto ko na po kasing umuwi, eh. Jamil, magaling ka na. Makakauwi ka na. Maaari ka na makapaglaro sa mga kaibigan mo. At makakapasok ka na rin ng eskwela. Talaga po? Pag magaling na ang sugat mo sa ulo. Si Doktora talaga, binibiro ako. Omar, napansin ko na ikaw lang ata nagbabantay sa anak mo. Halos hindi ka na nagpapahinga. Wala bang pwedeng pumalit sa'yo? Kahit kaibigan, kamag-anak, kapatid, o kaya asawa? Wala na akong asawa. Namatay na siya, eh. I'm sorry. Ayos lang. Jamil, paano iwanan ka na namin, ha? At ikaw ay magpahinga ng gusto para mabilis kang makalabas dito sa ospital na to. Salamat po, Doktora. Okay. Sige. Tayo na. Magandang gabi ho, Doktora. Magandang gabi, Malik. Sige. Omar. Hinanap ko na sila, eh. Pero wala sila sa lahat ng Muslim Center. Malalim ang pagkakatanim ng kawayan ni Isakar sa akin, Malik. sa mga panahon nagdaan. Ito'y lumago na. Tulad ng paglago ng kanyang galit sa akin. Sir! Teka! Saan kayo pupunta? Doktora, ito na ho yung result ng test na pinakuha niyo sa akin sa lab. Thank you. Pakiligin nila sa table. Pwede magtanong? Saan yung kwarto ni Jamil Abdullah? Pasensya na po kayo. Bawal na po ang dalaw. Lagpas na po sa oras. Sagutin mo na lang ang tanong namin. Saan ang kwarto ni Jamil Abdullah? Sino ba kayo? Kamag-anak lang ho ang pwede pumasok sa gabi. Wala akong pakialam sa mga regulasyon dito. Ituro mo sa amin kung saan ang kwarto ni Jamil Abdullah. Talaga ho, hindi po pwede. Tama na yan. Omar, may mga armadong tao. Hinahanap ang kwarto ni Jamil. May daan ba dito? Dito! Mga kapatid! Maawa kayo sa bata! Kawawa naman! Eto nga lang kinakain niya eh. Ano ba naman kayo? Wala ba kayong mga puso? Ha? Susuko na kami. Wag! Please naman, no. Uy, makatamaan kami niyan. Pakibaba yung mga baril nyo. Please. Kawawa naman. Mahabag kayo. Sige na. Mga uto-uto. Mga gago. Ha? Tora, kundi sa gimmick ko, hindi tayo makakaligtas dito. Nakita mo naman. Utak lang ni Malik ang ginamit ko. Okay ba? Dito sila! Malik! Ha? Doon! Asan sila? Kumanan dun! Ikaw ang tanga. Kilala niyo ba yung mga sumugod sa inyo kagabi? Mga kapwa namin Muslim. Nasa palagay ko, hawak din ni Congressman Ampil. Tama! Aba, si Congressman Ampil lang naman nakakaalam na nandun si Jamil ah. Siya lang ang dumalo sa ospital ah. Huwag ka maglala, Omar. Pipigayin ko mga taong nahuli namin sa ospital. At sisiguraduhin ko sa yung kakanta sila. Siguro naman hindi na nila kayo dito masusundan. Palagay ko nga, Doktora. Itong lugar na to, napakaliblib. Ibulat kuliglig lang pwede makakita nito. Huwag kang pakakasiguro, Malik. Makamandag si Ampil. Kapag malakas na katawan mo para bumiyahe, babalik na tayo ng Mindanao. Oh, dahan-dahan ka. Tayo lang? Siyempre. Tayo lang naman ang pumarito dito sa Maynila. Oh! Oh! Ano ka ba? Baka mamaya madisgrasya ka. Hindi natin siya isasama. Sino siya? Si Doktora. Yun o. Uy, ano ka ba? Huwag ka nagtuturo dyan. Baka mamaya mamatanda ka, ikaw rin. Huwag mo sabihin hindi mo siya type. Jamil, hindi na maganda yung ginagawa mo, ha? Nagiging pilyo kang bata. Hi, Doktora! Papa ko! Pogi, no? Ikaw talaga, Jamil. Isasabit mo na naman ang papa mo niyan, eh. Galing, ah. Ibang klase ka talaga, anak, ah. Ang ganda naman yan. Galing, ano? O, sino yan? Ikaw tsaka yung... Ako daw to. At siya naman yan. Eto nga pala, kain kayo. Salamat, Doktora. Omar. Sige, salamat. Sabi mo, nagpalit ka na. Eh, alam mo namang hirap na hirap ako dito sa loob. Tignan mo, oh. Sabi mo, bago na. Bago naman, ah. Ang alin? Pintura. Ah, naalala mo dati, masad ang kulay nito. O ngayon, dark na to ngayon. Bah, mahirapan sila maaninag tayo ngayon. Ikaw naman, eh. Reklamo ko pa na reklamo, eh. Oh, ito naman, bibiru lang ako, eh. Masama agad ang loob mo. Buti nga, may nagagamit pa tayo, eh. Dito. Para mo dito. Tabi mo! Ha? Mga kapatid, si Saul na dating taga-usig ng mga Kristiyano'y tinawag at hinirang upang ipalaganap ang mga salita ni Kristo. Ang kanyang mabubuting gawa, ang kanyang mga himala, hanggang si Saul ay naging isang mabuting alagad ng Diyos. Mga kapatid, bagamat ako isang Kristiyano, ang mga kasalanan ko'y higit pa sa mga kasalanan ni Saul. Nabulag din ako katulad ni Saul. Ngunit hindi sa nakasisilaw na liwanag na mula sa ating Panginoon. Nabulag ako sa karangyaan, sa kapangyarihan, sa mga material. Hanggang sa dumating ang isang matinding dagok sa aking buhay na siyang nagbigay liwanag sa aking kaisipan. Amen! At sa aking pag-iisa, kinausap ko ang Diyos. Lord, gusto ko magdasal sa inyo, Lord. Pero nahihiya ako. Nahihiya ako, Lord. Sa tindi ng aking kasalanan ay nahihiya akong banggitin ang inyong pangalan, Lord. Hindi ko kayo matawag na ama namin, Lord. Hindi ko masabing mapa sa amin ang kaharian mo, Lord. Sapagkat ako isa kong makasalanan, Lord. Amen, Lord. Isa kong makasalanan! Oh, Lord, isa akong makasalanan na hindi karapat-dapat na ituring na anak ng Diyos. Hanggang sa maalala ko ang parabola ng isang suwail na anak. Ang parabola ng 100 tupa na iniwan ng pastol ang 99 upang hanapin lang ang isang nawawalan tupa. Ang sabi ko, ang katulad ko'y isang suwail, na nung bumalik sa inyo, ibang puso niyo akong tinanggap, pinatawad, at pinaghandaan. Lord, ako ang nawawalan tupang inyong hinanap. Amen! Salamat, Lord. Salamat. At ako'y hinanap at inyong natagpuan. Talagang madaling matagpuan ang isang makasalanang katulad mo, tanda. Salamat, Lord! Salamat! At dininig nyo rin ang aking mga dalangin na matagpuan nyo rin ang isa pang makasalanan. Halika, bata. Halika. Lumapit ka. Narito ang isa pang nawawalan tupa na naligaw. At ngayon ay narito siya sa harapan natin. Purihin ang Diyos! Purihin ang Panginoon! Amen! Ipagpaumanhin niyo po mga kapatid. Pero hindi po ako nawawala at lalong hindi po ako naliligaw. Naparito lamang po ako para sabihin sa kagalang-galang nating congressman na wag mo na sanang sariwain pang naghilom ng sugat. Ang aking ama po'y Muslim. Pero Kristiyano po ang aking ina. Amen! Natatandaan ko pa po nung bata pa ako. Tinuruan po ako ng aking ina na magbasa ng inyong banal na aklat. Amen! Meron po akong natatandaan na kasulat doon. Nang sabihin po ni Jesus, huwag mo kong subukan, Satanas. Amen! Mabuti lang, hindi mo ako sinama sa loob. Kung nagkataon, nalintikas sa akin yung congressman ang pila yan. Pa-speech pa siya. So yung loko niya ako? Ako, lalokohin niya ako? Hindi niya ako kaya lokohin, Omar! Kabisado naman kita, Malik eh. Kaya iniwan na kita sa labas. Alin, kung sinama kita sa loob, siguradong nagkagulo. Omar! Paminsan-minsan! Kailangan mo rin itong tapang ko. Ha! Si Malik ito. Malik! Ha! Mabuti lang hindi ko sinama. Ano sinabi mo? Ano? May sinabi ba ako? Sumisipo lang ako. Abang kami. Sa loob ng bag. Dali mo, kunin mo na. Ano? Bilib na bilib ka sa akin ngayon, no? Sabi ko sa'yo, kayang-kaya ko lituhin yung mga gagong yan. Omar, Sisiw lang sa akin yan. Huwag kang pakakasiguro, Malik. Ako ba? Si Malik? Tara na nga. Malik ko naman. Ano ka ba? Oh, Omar. Ano? Naniwala ka na sa akin. Sabi ko sa'yo eh. Kayang-kaya ko lusutan yung mga yun eh. Wala ka lang tiwala sa akin eh. Tara, tara. Omar! Anong ginagawa mo dyan? Eh, ano ba sa tingin mo? Eh, di nahulog. Nasaan si Omar? Patayin niyo na ako kung gusto niyo. Pero wala kayo malalaman sa akin. Tama siya, Isakar. Tutal, siya na nagsabing wala tayong malalaman sa kanya. Patayin na natin to. Wag! Pag nahihirapan niya, sisigaw yan! Hindi ko inutos sa iyong ihulog mo siya. Bakit hindi mo siya hinintay na umamin? Puro kasi nungalingan ng lahat ang sasabihin niyan. Kailanman, hindi natin dapat paniwalaan na isang Kristiyano. 3 kapatid mo ang napatay. Mga sarili mo silang dugo. Kaibigan siya ni Omar. Dapat lang na magbuwis din siya ng dugo. Ayun po, sir. Nakikiusap ako sa inyo. Huwag niyo ibigay sa iba ang kasunto. Hayaan niyo akong humanap sa mga pumatay sa kanya. Dinaramdam ko, Teniente. Ayaw kong gawin mong personal ang mga bagay na to. Personal din pagkakapatay nila sa kaibigan ko. Tingnan niyo siya! Alam ko yun! Teniente, pulis ka! Ayaw ko maging emosyonal ka! Kailangan daanin natin ito sa due process. Baka bawat suspect na mahuli mo, ilipit mo! Dahil sa pagkakapatay niya sa kaibigan mo! Partner, Huwag kang mag-alala. Hindi ako titigil hanggang hindi bibigyan ng katarungan pagkakapatay nila sa iyo. Sinusumpa ako. Kailan pa po matitigil ang pagdanak ng dugo? Kailan pa magkakaroon ng katahimikan sa lupang pangako? Hindi ko alam, Omar. Ang totoo, nahihirapan ng aming kalooban. Pakiramdam namin ay iisa na lamang ang tingin ng mga tao sa mga Muslim. Tulungan niyo po akong ipakita sa mga Kristiyanong ito na hindi lahat ng Muslim ay katulad ni Isakar. Mayroon din pong nakararami na naghahangad ng katarungan at katahimikan. Andito lang po sila sa Maynila. Huwag natin hayaang dito pa sila maghasik ng kanilang karahasan. Gusto ko po makausap si Isakar. Sa dahilang gusto kong imulat ang kanyang mga mata na binulag na ng galit. Gusto ko siyang gisingin sa katotohanan na siya, tulad ng mga kapatid nating Muslim, ay ginagamit lamang nitong magaling na tao para sa kanyang sariling kapakanan. Hindi dapat magpatayan ng kapwa Muslim. Huwag tayong magpadala sa kanila mga pangako. At lalong huwag tayong masilaw sa mga bagay nila material. Tulungan niyo po akong makita si Isakar bago mahuli ang lahat. Sisikapin namin, Omar. Ang taong katulad mo na mabuti ang layunin ay dapat lang magtagumpay. Ang dami naman itong pinamili natin. Tignan mo yung bata o kasi laki ni Jamil. Sandali. May nakalimutan nga pala akong bilhin dun sa loob para kay Jamil. Ano yun? Nangako ako sa kanya. Hintayin mo na lang ako dito. Ng mga bata mo, kung ano man yung pinaplano mo para sa akin. Ito ako sa harapan mo ngayon. Hindi ko maintindihan ang ibig mong sabihin, Omar. Kung ganun ay makinig ka. At makinig ka mabuti, Major. May kinalaman ka man o wala sa mga nangyayari. Magkasama man kayo ni Ampil o hindi. Ayokong magbanggaan ng batas na sinusunod mo sa batas ng pinaiiral ko. Huwag mong subukan sindihan ng langis. Nasa tubig man ito, magliliyab pa rin. Baka masunog ka, Major. Siguro, maganda rin ang mami mo, no? Aba, opo. Kasing bait nyo. At kasing ganda nyo din. Ikaw talaga, Jamil. Napakapilyo mong bata. At ba't palagi mo ko pinupuri? Kasi po, ang bagal-bagal ng papa ko eh. Anong ibig mo sabihin? Ako na nga po ang nangliligaw para sa kanya eh. Ha? Baka naman hindi ako gusto ng papa mo. Naku, hindi po. Kilala ko po ang papa ko. Ha? Kayo po, type nyo rin po ba papa ko? Sige na naman po, doktoro. Boto naman po ako sa inyo eh. Sana naman po gusto niyo rin po ang papa ko. Jamil? Ha? Papa! Hindi ka pa ba matutulog? Matutulog na nga po ako eh. Kayo na lang nga po hinihintay namin ni Doktora. Ha? May pag-uusapan po yata kayong mahalaga. Di ba, Doktora, sabi niyo sa akin? Kayo din, Papa, eh. Sabi niyo kakausapin niyo si Doktora ngayong gabi. Di ba? Ha? Sige po, matulog na po ako, ha. Good night, Papa. Ikaw talaga, Jamil? Ayos na. Ha? Jamil? Doktora, mahal ko po kayo. Good night. Stella? Pasensya ka na sa anak ko, ha? May kapilyuhan lang talaga yan si Jamil. Okay lang yon. Alam mo ba, Omar? Napakaswerte mo nga eh para magkaroon ng isang anak na katulad niya. Bukod sa napakabait na bata, matalino na, marunong pang magmahal. Kung magkakaanak nga ako eh, gusto ko katulad niya. Kaya lang wala. Alam mo, Stella, talagang sabik sa ina si Jamil. Doon sa amin sa Mindanao, kapag may children's party, ang saya-saya na nga ng lahat. Pero nakikita ko pa rin sa mga mata ni Jamil ang kalungkutan. Kasi parang kulang pa rin. Nakikita niya mga kaibigan niya kasamang kani-kanilang mga ama't ina. Pero si Jamil, kaming dalawa lang. Yun namang mga kaibigan kong police headquarters, parati nila akong binibiro. Sinasabi nila sa akin, Omar, panahon na para maghanap ka ng panibagong ina para kay Jamil. Sabi ko naman sa kanila, kung ako'y papalain at magmamahal ako muli, at mayroong magmamahal sa akin muli, hindi ko na siya kailangan hanapin pa. Darating na lang siya. Dumating na ba siya? Dumating na ba siya, Omar? Kailangan makita natin sila Isakar bago sumikat ang araw. Doon tayo. Dito ka lang, ha? Hanggang kailan ka ba dito? Hanggat hindi namin nakikita yung taong aming hinahanap. Mukhang malaki ang atraso sa'yo ng taong yon. Hindi lang sa akin, lalo na kay Isakar. Kumusta kapatid ni Joram? Kikiusap ako sa'yo. Balato mo na sa akin to. Pinatay nilang partner ko. Alam ko, sir. Pero Muslim sa Muslim ang usapan. Nakikiusap ako sa'yo. Sige. Natatandaan mo ba itong lugar na ito? Wag! Wag, Omar! Wag, Omar! Dito nyo inilaglag si Sargento Katsawan. Wag, Omar! Mawa ka sa akin! Huwag mo patayin! Kapag hindi ka nagtapat sa akin, gagawin ko sa yung ginawa niyo sa kanya! Omar, wag! Mawa ka sa akin! Omar! Omar! Huwag ka! Mawa ka sa akin! Huwag mo patayin, Omar! Bitaw! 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 Ayaw mo, ha? Sino? Si Joram ang nagtulak kay Sargento! Sino? Si Joram! Si Joram ang nagtulak kay Sargento! Oo, nandutun ako! Nandutun ako pero wala akong ginawa! Nagalit pa kasi Sakar kay Joram! Dahil nagsasalita pa si Sargento! Tinulak na ni Joram! Baliwalaan niyo naman ako! Omar! Si Ampil! Ha? Si Ampil daw! Tinatanong lang kung may kinalaman si Ampil dito. Walang kinalaman si Congressman Ampil dito. Maniwala kayo sa akin. Paano mo nalaman Congressman si Ampil? Ha? Sinabi ko ba yun? Sir! Sir, hindi ko sinabi yun! Hindi ko sinabi yun! Di ba? Ah, wala, wala! Si Isakar! Nasaan si Isakar? Hindi ko pwedeng pagtaksilan si Isakar. Kung gusto mo, patayin mo na ako ngayon! Ah, ganun! Sir! Sir! Nagbibiro lang ako, sir! Sir! Sir, nagbibiro lang ako! Sir, nagbibiro lang ako! Nagbibiro lang ako! Pues, ako hindi! Omar, ano man ang mangyari, may nakahanda akong abogado. Hindi kaya ng kahit na sinong abogado si Ampil, Estella. Walang batas na maaaring tumalab sa kanya, maliban sa batas ng bala. Omar, noon ang sabi mo, nakikita mo sa mata ng iyong anak, naghahanap siya ng isang ina. Ngayon at magkakaroon na siya ng isang ina, gugustuhin mo bang mawalan siya ng isang ama? Tama ka, Omar Abdullah. Ang langis, kahit nasa tubig, pag sinindya mo, mag-aapoy. Hello. Si Major Razon to. Mendez, sabi mo dyan kay Congressman, tulad ng ipinangako ko sa kanya, hawak ko na si Omar. Klase magmaneho yun, ha? Yung hairpin mo, akin na! Paano? Yung hairpin mo, akin na! Dali! Ah, dali! Ah, sa bibig! Lagay mo sa bibig! Naiinip na rin ako. Gusto ko nang pabalikin sa Mindanao si Isakar. Malaki na nagagastos ko sa kanya. Wala pa nangyayari. Meron, Congressman. Kung pagkakatiwala mo sa akin ang lahat. Muslim si Omar. Kapwa Muslim lamang ang maaaring makapatay sa kanya. Magmula ngayon, ikaw na ang kausap ko. Diwanagin mo, Congressman. Ikaw na ang kausap ko, Bobo. Kung noon, si Isakar ang kausap ko. Ngayon, ikaw na. Maliwanag ba? Maliwanag na maliwanag, Congressman. At hindi ako bobo. Sandali. Ang usapan natin, 2 points lang. 3 points. Ah? Sige na, uy. Minimum piso pa ako dyan. Gusto mo na tagtag ko? Ah, sige. Pero bilisan mo lang. Yes ka. Ano yun? Wala. Pusa lang yun. Boss Malik, may humahanap sa'yo. Importante raw. Si Jackie na naman, oh. Sandali! Time out muna. Baka importante. Oo na, bilisan mo. Istorbo talaga itong Jackie to. Lagi wrong timing. Jackie, sino naman ba yung... Nasaan si Omar Abdullah? Si Omar? Ah, hindi ko alam. Matagal na kami hindi nakikita ni Omar. Hindi kayo nakikita. Nasaan na si Omar Abdullah? Hindi ko talaga alam. Hindi alam mo? Siguro naman eh. Alam mo na kung nasaan si Omar Abdullah. Wala akong alam. Hindi ko talaga alam. Hindi mo pa rin alam? Ngayon, alam mo na kung nasa si Omar Abdullah. Hindi ko talaga alam. O kayo, magbabayad ba kayo? O eto! Wow, galing! Diyan dito ka! Hoy, Malik! Malik! Bayad ko! Kapagbayad ko yan sa kuryente! Naku! Tinakbuhan mo na naman ako! Hindi ka na makakaulit sa akin! Malaking gulo na ang nangyayari, kapatid ni Isakar. Panahon na para malaman mo ang katotohanan. Anong ibig mong sabihin, kapatid na Ahmed? Hindi totoo lahat ng sinasabi ni Joram. Maliban kay Nasor, na napatay ni Omar, sa inkwentro nila sa ospital. Hindi totoong si Omar ang pumatay sa mga kapatid mo. Omar! Congressman! Assalamualaikum. Malaikum masalam. Tuloy ho kayo. Ano ho nangyari? It's complete, my brother. Wala nang kulang sa dossier. At ayon sa report ni Teniente, ay kailangan humarap ka sa committee na nag-iimbestiga sa kaso ni Ampil. Allah forgive you, but you're dead, Ampil! An eye for an eye. Tooth for a tooth. Allah. Thanks for Omar. Omar, you did a lot in our race. Ang kapayapaan na sa pangarap lamang nananatili ay makikita na ngayon sa katotohanan ng ating mga kapatid. Magkakaroon na ng kapayapaan at katahimikan ng dilim ng gabi sa kanilang pagtulog. Wala na silang marinig na putok. Ampil! This tear of your line. Congressman Dimasupil, Dr. Estella Tiongco. How are you? Pleased to meet you. Ang anak ko ho, si Jamil. You're a cute boy, like your dad. Omar! Omar! Maling? Oh, what happened? Ano nangyari sa inyo? Mga bata ni Ampil, saka mga tao ni Sakar, lumusob sa bahay. Buti nga nakatakas lang kami. Siguradong nasundan kayo. Delikado tayo dito. Halika na! Dali! Dali! base, Eagle to base. Go ahead, Eagle. Nahabol namin sila, Omar. Location, kilometer 95, Santa Fe, going north. Malapit kami sa location nyo. Aabangan namin sila dito sa location namin. Gamitin niyo ito! My God! I'm firing! Pag-usap po ba kayo talaga? Bakit? May duda ka ba? Box yata kayo eh! Box? Bakla! Ay, talaga! Dali! Ganyo! Nagabuto ng bala! Para bumababa ako! Jamil, bilisan mo! Baba! Opo! Ma'am! Consider it done, Congressman. Sir, bilisan mo! Huwag nyo silang hiwalayan. Sige, baba! Bilis! Lahat! Gusto nyo, pasok na kayo sa loob! Congressman, nabi kayo! Oo, lahat kayo may tama! Sige na! Omar, dali! Presidente, bilisan nyo! Sige! Diyan, sa kanan! Sa kanan! Congressman, bilisan niyo! Dalihan niyo! Pasukin niyo! Abdullah! Katapusan mo na! Omar, I'm a peace and loving man. Pero kung may dapat mamatay sa taong yan, ako na sana. Hinaling ko kayo na kung pumatay sa pila yun. Stella? Huwag mo kaming alalahanin. Sige, gawin mong dapat mong gawin. Ikaw na muna ang bahala kay Jamil. Pinyente, halika na. Omar! Omar, huwag mo kay Juanan! I'm hit! I'm bleeding! Doon kayo, Tiniente. Ayoko pa mamatay. Ayoko pa mamatay. Mami! Congressman, patingin. Ah! Congressman naman eh. Ang ingin niyo po naman eh. Lalo tayong madidinig ng kalaban yan. Quiet na po kayo. Okay? Congressman, malayo naman pala sa bituka eh. Talaga? Pero kailangan ko to ha. Bakit? Hindi masakit to. Congressman! Congressman! Congressman, si Omar ho. Ewan ko. Siya ang pinatake niya mga kasamahan. Naroon niya sila lahat. Huwag kayong magalala, Congressman. Marami akong kasama mga polis. Malik. Andiyan na silang lahat. Anong gagawin natin, Malik? Congressman, bakla ka ba? Maling, I'm a family man. I'm happily married. I got two beautiful daughters. Kaya lang ako nagkaganito kasi ang mami, pinalaki ako sa kanyang negosong beauty parlor. Mami! Wag ho. Wag dito. Wag kayong umiyak dito. Halika kayo. Ah! I'm sorry! Hasta la vista, baby. Rico. Kapatid na Omar, Maraming salamat, kapatid na Isakar. Marami pa tayong gagawin. Congressman, don't you worry. I'll take care of everything. See this? Watch and learn, okay? Look at this, okay? Ah! You're my hero, my man, Malik. You're my hero. Tara, tayo. Maling. Ah! Ano ginagawa mo rito? Oh, man. Ah! Thank you. Yes! Congressman? Congressman Ampil? Hindi yun. Kalaban namin yun eh. Ampil ko yun ah. Ah, ganoon ha? Pare, pasensya na. Trabaho lang. Lumabang ka! Gawin mo lahat! Laban! Kung ikaw lang naman, talagang mas matibay kami mga Muslim. Dito! Magsasama-sama kayo sa impyerno! Dugo mo dapat ang umagaw sa ampil! Para mag-ilom ang sugat na ginawa mo sa mga kapatid ko, Muslim! Uubusin ko kayo, Abdullah! Uubusin ko kayo! Hindi ako lalaban! Lalaban mo! Lubas ka dyan, bata! Akala ko ba matapang ka? Bata! Tapusin na natin ang laban! Tanda! Tama ka! Tapusin na natin to! Na laban. At yun ang naging simula ng katahimikan sa Mindanao. Simula ng pag-iibigan at pagmamahalan. Ang pangarap na kapayapaan ay natupad na at hindi na isang pangarap lamang. Kristiyano at Muslim ay Pilipino. Iisang lahi, isang bandilan.